distribution of potable water within a building. So, makikita nyo dito sa screen natin ngayon, eh, meron tayong kung paano nakakarating yung potable water sa karamihang buildings or residences ay manggagaling ito sa isang reservoir. Kaya katulad ng nasa module 1 na natin yung angat dams yung mga dams na pinanggagalingan ng mga tubig papunta sa mga concessionaires sa kanilang mga treatment plants okay and then papunta sa mga okay after the reservoir the, the dams okay may magkakaroon ng treatment okay and then again it will be stored okay in a reservoir And then, from the storage, pupunta sa distribution box, pupunta sa mga uh, kabahayan or sa mga residences, sa mga buildings, kahit commercial na buildings man pa yan. Okay? Eh, uh, hindi na ito uh, kasama sa plumbing. All of this ay hindi uh, sakop ng plumbing. Okay? So pagpasok dito sa mga buildings na dito na mag-uumpisa yung uh, tinatawag na uh, responsibility ng master plumber. Okay? So um, What are the main parts of a water supply system? Okay? We have the building supply or the water service galing sa city or district or a private concessionaire katulad ng Manila Water okay so yun yung mga concessionaire na private owned and uh, meron tayo of course from the water service meron tayong water meter okay kailangan yan okay so meron tayong water meter dito kaya minomonitor ng city or district kasi babayaran mo yung tubig na gagamitin mo. Okay, and then the building main, yung mga papasok na rito sa building, yun yung building main, yung main artery, kumbaga, ng uh, piping system. And then we have the riser. Siyempre, pag um, multi-story o mga, gusto more than one story, meron tayong tinatawag na riser. Especially kung may mga fixtures sa second story pataas, meron tayong tinatawag na riser. Okay, So, yun yung mga vertical pipes. And the fixture branch, okay, from the risers, mag-branch out yan, papunta sa mga fixture. Yun yung tinatag na fixture branch. And the fixture connection, yun mismo yung nag-uugnay sa fixture branch to the fixture itself, okay? So, uh, tingnan natin yung general distribution layout, okay? So, ang iintindihin natin, kasi maraming paraan kung paano makakuha ng tubig papunta sa building. Maaring merong kayong sariling pump dito sa uh, malapit sa building mismo. Merong kayong nag extract kayo ng ground water okay? by means of a pump or merong kayong sariling source ng spring water and so on and so forth papunta sa building. But this time, we will be um, mag-concentrate tayo sa supply by a district or city water system. Katulad sa kamay nilaan. Okay, maraming residences doon na nagre-rely. Maging dito sa province, meron tayong tinatawag na nawasa. Okay? Na doon, doon kumukuha yung karamihan na tubig. Okay? So, ito yung general layout. So, meron tayong water service yung manggagaling sa city. Okay? Uh, main pipe ng city or municipal. And then, after that, the water meter. And of course, we have the shut-off valve. Okay? Kapag kailangan ng maintenance sa water system ng building, dito natin papatayin sa shut-off valve. Okay? Ayaw nating magsasayang ng tubig, lalo na lalo na kapag metered yung ating uh, water supply system. Babayaran natin yan. Okay? So, may meron din tayong tinatawag na pressure reducing valve. Ngayon, kapag yung supply ng tubig from the city or municipal water system ay masyadong malakas yung pressure, we need to use pressure reducing valves. Dahil, uh, masisira naman yung ating mga fixtures kaagad kapag masyadong malakas yung sipa ng tubig. Okay? Another is water softening or treatment. So, meron tayong mga tinatawag na hard water. Okay? Depende sa source natin. Meron mga tinatawag na hard water. Kaya kailangan natin ng water softening. Or, hindi maganda yung tubig. Meron tayong water treatment. So, papadaanin natin sa water treatment or water water softening uh, facility ng isang building. Okay? And, water heater or water heating system. Kaya dito sa atin na mainit, hindi natin kinakailangan na water heater or water heating system. Yan ang napakaganda sa ating bansa dahil nakakatipid tayo sa uh, building cost. Hindi na natin kailangan na water heater. Pero in places like Baguio City, nagkakaroon yung mga hotels nila meron silang water heater or water heating system. Kaysa so isa rin yan sa ikaw consider mo sa design ng isang building, plumbing design ng isang building dahil uh, uh, mayroong, mayroong branch na papunta sa water heating system. Okay? And then the fixture connection, of course, ay itong mga fixture connection papunta sa mga fixtures na ganyan. Yun yung matinatag na fixture connection. And the risers and chases. Okay? Sa, nga, sa mga multi-story ang um, building kung saan napakaraming pipe, makap napakaraming piping system ay kinokontain nila lahat ng pipes para malinis tingnan, no. Kinokontain nila yung mga pipes sa isang at uh, uh, parang shaft, okay? So merong space dito enclosed by walls, syempre may mga access doors yan para nandun naka naka-hide lahat ng mga pipes, okay? Mga riser pipes. Lalo na kung kasama dun yung mga pipes ng uh, uh water supply para sa firefighting equipment or para sa uh, supply ng gas within the building and so on and so forth. Kailangan i-contain sila sa isang uh, shaft na tinatawag na chase. Okay? So, pipe chase ang tawag dito. So, meron tayong tinatawag na pipe chase. Okay? From this pipe chase, nandito lahat ng risers. Dito kukunin lahat. Dito man gagaling yung mga fixture branches papunta sa mga uh, fixtures. Next, there are two basic types of water supply distribution system used in buildings. So, two main types lang tayo. Maraming, marami bang uh, books na nagsasabing na nang uh, nagprepresent ng maraming systems but there these are just two of the uh, main the, the basic types Okay so kung makikita niyo rito from the water supply system binibigay ng district or city or a private concessionaire nagre tayo rito sa building na ito, sa example na building, nagre tayo sa pressure galing sa city, municipal, and so on. Para itulak yung tubig pataas, papunta sa mga fixture dito sa bawat floor. Okay? So, tinatawag yan natin na upfeed system. And napaka... <coughs> napaka ano nito napaka simple lang na uh, distribution system kasi wala ka ng ibang gagawin kundi i-pipe mo lang yung mga uh, yung tubig papunta sa taas ng building okay distribute mo bawat floor sa so, under upfeed system meron tayong tinatawag na direct pressure yung direct pressure nagre-rely lang tayo sa kung anong pressure nandito Okay? Lalo na sa mga low-rise buildings. Kayang-kaya ng itulak ng pressure dito papunta sa mga lahat ng fixtures. Okay? Yan ang direct pressures. Pero meron din tayong tinatag na pump up feed. Okay? So, ang pump up feed system naman ay kailangan mo ng mga booster pumps. Okay? I-pump mo yung tubig pataas. Kapag kulang yung kulang yung pressure, dito sa city main, kailangan mo magdagdag ng pump para itulak yung tubig. Additional pressure. Take note that if you use a pump, it is an additional pressure to the system. Okay? So, yan yung mga dalawang klase ng upfeed system. Another one, for high-rise buildings, kailangan mo nang magkaroon ng tank. Okay? So, makikita niyo yung mga rooftop ng mga high-rise buildings, mga 30-story, and so on and so forth. Meron silang mga tank sa top ng building. Okay? And sa mga ibang portion ng building, sa lower floors, may, nagkakaroon din sila ng mga pumps dyan. So, nagkaroon sila ng series of pipe, pumps dito to pump the water up to a tank. Okay? And from the tank, gravity na siya by gravity it will flow down to the lower floors. Okay, so napakadali nito, ano? Madali rin 'to kasi ayan, may pump ka rito, it eh, mo sa taas top ng building and then bababa na siya. So ang kagandahan nito kapag brownout at meron ka pang stored water dito, may magagamit ka. Hindi katulad ng direct na upfeed system. Ngayon, kapag walang tubig, no? walang tubig, wala nang tubig talaga. Yeah? Yung buong building. For example, nagkaroon ng maintenance yung Maynila or the city water district. Papatayin yung tubig. Wala ka na talagang tubig na nakaimbak. Unless magkaroon ka ng drum dito na lalagyan mo ng tubig. Yeah? Okay? So, ganun yun. Yung uh, upfeed at saka yung downfeed. Okay? However, pwedeng i-combine ang upfeed dito sa mga high-rise buildings para sya pa yung uh, tingnan niya. Hindi na kailangan nito ng pump, di ba? So at least nakatipid ka. Ito lang ang lalagyan mo ng tanks kasi mahal din ang pagpapagawa pag uh, i-install at pag uh, lalagay ng tank. Kung lalagay ka ng tank, mahal din. Okay? So nakatipid ka by combining upfeed and downfeed system in a building. Okay? So, makikita niyo dito, may minimum distance required. Okay? So, may minimum, kaya inaangat pa sa rooftop, inaangat pa yan yung, uh, ano, yung tank, storage tank. Dahil, by gravity na lang, kurang, kulang yung pressure na ibibigay niya dito sa topmost floor. Okay? Kul baka kulang yun. Okay? Take note kapag mga lima na fixture ay sabay-sabay na nag-open ng tubig, baka kulang na yung pressure. Okay? Di bali dito sa mga medyo mababa dahil mataas na yung static pressure ng tubig. Okay? Kaya ng supplyan. Kaya meron tayong minimum distance required. However, kapag hindi possible or kulang sa minimum distance, ay eh maglalagay ulit dito ng pump para for added pressure. Ngayon, pag nagdagdag ka dyan ng pump, pag baba dito, malakas, naman malakas na naman masyado yung pressure. Okay? Sa mga lower floors na dito. Okay? Kaya, kailangan mo ulit maglagay ng pressure reducing valves. Okay? So, gastos na naman. So, kailangan mo, kung kaya mong iangat ito na lang para ma-maintain mo yung minimum required distance para merong ample pressure dito maglagay ka. Okay? Iangat mo yung tank. So, gano'n yan. Ayan, yung mga minimum required distances. So, those are the two basic types of water distribution systems in buildings. Now, meron tayong tinatawag na cross connection. Ito yung mga mga connections o ito yung mga installations na kung saan ay nagkakaroon ng for example sa mga merong sa mga universities meron tayong mga laboratory di ba so meron tayong mga laboratory equipment na nangangailangan ng tubig for example na lang ganito no so kailangan naka lagay yung ano dito yung supply pipe na ganyan siya okay so during pag nag-shut off na yung main uh, water source, ang mangyayari dito ay hihigupin niya yung tubig pabalik sa system. Okay? Ang mangyayari dyan, mapopollute yung system natin, yung water supply system natin. Kaya, para maiwasan yun, meron tayong tinatawag na backflow prevention devices. Okay? So, unang-una at pinakasimple, para hindi babalik yung nagamit na tubig dito sa system, ay magkakaroon tayo ng air gap. Okay? So, sa Revised National Plumbing Code of the Philippines, nakasaad doon, ang pinakamaliit na air gap ay 25 mm. So, from the, dito sa may faucet ng lavatory na ito, dito sa flood level rim, okay, ay meron tayong at least 25 mm. Para hindi, pag nag-shut off yung system, hindi niya hihigupin yung tubig dito. Okay? So bakit naman hihigupin, di ba? So may suction nga kasi mangyayari. Ngayon, kaya nilagyan ito ng ang gamit talaga ng laboratories that, kaya may plug, eh? May yung manufacturer naglagay ng plug, may chain pa yan eh, pero tinatanggal natin. Naglalagay ng plug dito kasi pupunuin natin yung laboratory. Kung maghuhugas tayo ng mukha, yun ang panhugas natin. Parang palanggana ba, di ba? Pero ang ginagawa natin, running water ang ginagawa natin. Naka-open yung plug. Okay? Kaya merong ano, merong talagang butas dito para hindi tataas dito yung tubig. Okay? Ano? Another ano ito? Pero paano kapag na barado yung pipe? Di ba? So, mapupuno talaga dito up to the flood level rim. Ngayon, kapag masyadong mababa yung uh, faucet dito, hihigupin niya kapag nag-shut off yung system. Mahihigop yan. Okay? So, air gap ang pinakasimple. Next is the atmospheric vacuum breaker. Okay? So, simple lang din ito. No? Para hindi niya mahigop ito, mag-introduce ka ng air. Okay? From outside air. Kaya atmospheric. Di ba? So, para ma-break ma yung vacuum. Okay? inside the piping system, sa water installation kasi, kailangan may vacuum yan. May pressure yan sa loob. Eh, hindi pwede yung may butas-butas, di ba? Kasi, baka hindi na makaka angat yung tubig sa upper floors. Kasi kung may butas-butas yung system, dahil pressurize yan. Okay? So, pag nag-introduce ka ng hangin dito sa loob, hindi na niya hihigupin to. Okay? And then, another is double check valve. Meron tayong dalawang check valve. Ganyan. And then, meron ulit tayong dalawang uh, gate valve dito. Okay. So, ang ginagawa ng check valve is nag claw -close yung mga yan. Pag meron na-detect na, merong na-detect na, na, na pabalik na tubig. Okay. Back pressure. Kapag may back pressure, mag claw -close yung mga ito. So, may double check valve tayo. Kapag nakalusot siya rito, hindi siya makakalusot dito. Meron pa tayong second uh, check valve. Another one is the spill resistant pressure vacuum breaker or the simply the pressure vacuum breaker. Okay? So, uh, anong gagawin niya? Okay, ito yung direction ng flow. Kapag may backflow, okay, may i-close niya. Due to the back pressure, i-close niya ito. Okay? I-close niyo yung dito sa may banda rito para hindi papasok yung tubig dito. Hindi babalik sa system. Okay? Another one is reduce pressure principal backflow device. Okay? Parehas din siya sa may uh, function ng mga ito to um, to prevent backflow. Okay? So, yan yung mga devices na kailangan ilagay natin to prevent backflow. Next we have service pressure, residual pressures and pressure losses in building water systems. So meron tayong tinatang na service pressure or the P average or P ave. Okay? So yan yung nilagay ko uh, P service pressure. So ito yung mga average ito yung average pressure galing sa city district water supply. Okay? So and next is residual water pressure. Ito yung ikaltas mo lahat ng losses, okay? Kasi yung uh, yung service pressure okay mababawasan pa yan kasi marami tayong losses sa system. So yung matira na lang para sa fixture na pressure, yun na yung tinatawag na residual pressure which is P. Okay, so pressure losses, PHL. Yan tawag na head loss kaya HL. Pressure losses. May pressure losses sa system. Unang-una, meron tayong tinatawag na static head. Pressure loss due to static head. Okay? So, kapag pataas sa building, okay? pataas ng elevation yung tubig, may bigat yung tubig na yan. Ibig sabihin ay eh, may hihirapan yung tubig umakyat. Kailangan mo ng additional pressure, di ba? Para iakyat yung tubig. Okay. So, nababawasan dyan yung pressure. Ngayon, ihant, ihalin tulad natin to sa taong umaakyat sa puno ng nyug na ito. Okay? Dito, Nung dito siya sa baba, buo pa yung energy niya. Ngayon, pag akyat niya, nababawasan yung energy niya kasi yung energy nasa katawan niya, ginagamit ginaga, nag, niya para makaakyat sa puno ng new. Diba? So, yan yung tinatawag nating uh, pressure loss due to static head. Ganun yan. Next is, we have the friction head. Loss of pressure due to friction head. So, for example, itong slide na ito, di diba? Sa mga swimming pools, meron tayong slide na ganyan. Imagine, this is the pipe and you are the water. Okay? Nag-slide ka pa ba dyan? Eh, uh, kung uh, naglagay ka ng oil sa katawan, uh, walang minimal yung friction, di diba? Pero pag hindi, of course, yung friction ng katawan mo at saka in between the pipe and the uh, or the slide and your body meron tinatawag na loss due to friction okay so instead na mabilis na mabilis ka sana okay pero dahil sa friction na hamper yan okay so yan yung trabaho naman ng friction so meron tayong losses due to friction the, between the water and the pipe merong friction loss Another loss is the pressure loss in water meter. Okay? So, sa water meter, uh, parang chino-choke niya yung ano natin, yung tubig. Okay? Kaya merong pressure loss din doon. Additionally, sa friction head, okay? Imagine this is the pipe. This road is a pipe. And meron tayong kapag may kanto dyan, maglalagay tayo ng fitting. Elbow fitting safety fittings. Okay? So, imagine ganito ang road natin. Mapapabilis mo ba yung sasakyan sa pantong ito? Di ba? So, ibig sabihin, dahan-dahan kang liliko dyan. Dahan-dahan kang liliko ulit. Bago ka bibilis ng takbo. Ano? So, yun yung mga losses in the in the bends, in the tees. Okay? Kaya kailangan natin consider yun para ma-size natin ng tama yung mga pipes sa building. Okay? So, we will be having an example in the pipe size calculation in direct pressure up feed system for residential. Okay? So, ang Re revised national plumbing code of the Philippines mayroong recommended rules for sizing for the water supply system. Okay? And these are the uh, data na kailangan natin. Or tay mga gagawin natin, we need to obtain preliminary information like the average pressure from the supply main and the uh, yung mga fixture na gagamitin sa building, yung pinakamataas na fixture at pinakamalayo, di ba? Yan yung kakailanganin nating mga information. And demand load or dito natin magagamit yung tinatawag na water supply fixture unit. Okay? So, ang WSF unit na tawag ay ito yung weight na binibigay sa mga uh, fixture dahil uh, depende sa yung pangangailangan ng isang fixture ng tubig, yun yung uh, weight niya in terms of WSFU. Okay? Kasi yung uh, yung toilet bowl, hindi sila magkaparehas ng uh, kakailangan ng tubig sa bathtub, di ba? Mas marami sa bathtub. Kaya may magkaiba silang ano. Pero ang bathtub, minsanan lang gamitin, di ba? Kung mag-isa ka sa bahay, alangan naman na paulit-ulit kang pupunuin yung bathtub at mag maliligo ka, di ba? Pero yung toilet bowl, ay paulit-ulit mong gagamitin, eh ka, dumi ka, di ba? Tapos magpo-flash ka. So, may iba't ibang water supply fixture unit yung mga um, fixtures. Kaya, ikaw consider natin yan sa sizing. Another one is permissible friction loss. Okay? So, ikaltas natin lahat sa ano yan? service pressure. Ikaltas natin lahat ng losses sa may water meter. Losses sa so, static head. Yung matitira, yun yung permissible friction. Loss. Okay. S size of the building supply using the chart. Okay. Meron tayong charts na gagamitin. Ipe-present ko mamaya. Nasa inyong uh, module. And we have also the size of principal branches and risers. So, ito building supply papasok sa may building. And then, the branches and risers kailangan din natin kunin yung sizes